Send lang kayo dito sa page ng specs. Ayan na. Malakas kasi talaga itong box, ano to ngayon? Volkswagen pa, no? Dami na. RBC. Okay. Nakadalawa na si RBC. Nakadalawa na. Si Thailand. O, isa, muna pinaggagawa mo dyan. Saan siya tayo nga? Anong ginagawa ni Sam dyan? Okay. Sino to? Gerald Flores, ha? Tingnan natin, ha? Ayan, malinis. Yan, unahan kayo nito. Ayan, okay, Gerald Puresa. Ayan, basta tinawag ko. Hoy, mama, nagbabago na ako. Tinawag ko, ano lang dyan. Papakapalit na ako. Cheers lang. Okay. Line up na kayo, ha? Ang ina ni Sir, huwag ka tumawag sa'yo. Bilangan nyo, tol. Ay, bilangan nyo. At nagla-line up ako dito. Ayan yung pass. Bilangan nyo, tol. Teka lang ako. Sige. Okay. Sige, tingnan ko baka mag-impes. Wait lang sa comment na. Ano na, pasawid lang ako mga tol. Ang wait punta. Goods yun. Pabantay sa dulo. Ayan, goods. Pabantay sa dulo. May tao sa dulo. Sino na sa dulo? Sige. Yun. Si Robin. Okay, 1-0. Oh, may rendo tayo. 1-0. May rendo tayo mga tol. Ito, line up na rin sa Ronald Transes. Ang dami na tol, ha? Dami na. Okay, may rendo. Ronald Transes. Tingnan mo na line up. COVID, si Pangis Boy na naman kayo. Game. Nagsisipin mga pag nagtatrabaho pa Si niya. Easy to, ha? Goods yun. Wait lang. Ayos yun. Ano, iwan. Tingnan natin. Easy pa din. Okay na, 10 ko. Sige, diretso. Bila ulit. Okay. Next na nga. Brian Joseph, mukhang next na to. Mabilis na to. Para mabilis na. Medea po. May ideya. Na kuya mo. Brian Joseph. Pakinig mo. May sahod dyan. Ating mga tagabantay dyan. Magsabi lang. Gusto ko po totoong pera po rin. Totoong pera? Sige, magtrabaho ko din. Totoong trabaho. Totoong trabaho. Paliguan mo ako. Wala na, RBC na. Okay na. Ay, layo. Next na ulit. Wala. Sinipak na si John Andre. Na, RBC win. Okay po. Tangina po. Pinaanan lang po. Tatlo na lang, tol. Tangina, wag lang lalabas si Hudlo. At sira ang kinabukasan nito. Tingnan natin. Una pala. Bigla makasulpot yun. Master ulam. Pag nakasulpot na si Hudlo, bawi ito sa ginawa ni RBC kahapon kay Neil George. Promise sa inyo, friend. Oo naman galing. Ayan na. Ay, si Top na pala. Nagpa-line up to. Si Top to. Game na Top. Kalaro niya si Top. Nagpa-line up dyan. Kahit tropa, walang problema. Basta umabot. Yan, salamat dyan, Andre, tol. Naman ako dito. Tanginahin mo na. Gerald Puresa at Ronald na pinakahuli. Okay. Si Justin Gotip, tol. Ano na lang, magpakasakali ka na lang. O wala si Gerald at si Ronald. Tanong mo ko nandyan. Okay. Pasensya na sa mga hindi umabot. Sabi ko sa inyo, exclamation point notify. Pag nag-stream ako, pasok agad kayo. Duty pa shot ko. Sino to? Sino yan? Si Top yun? Nagaganti. Sino yan? Iwan gago. Sino yan? Scratch lang. Ay, si Top yun? Oo. Okay, sige. Kailangan kompleto pag magpapaline up. Patambay ko na lang kay mamaya. Wait lang ha. Game. Ay, yung bilang ha. Sige. 10. Ayan. 5. Tangina. Ayun, good. Tignan mo. Bantay niya sa dulo. Bantay niyo ang ice yun. Ay, ice yun. Goods yun. Nice one. Tignan ko sa replay. Tangina. Ganda rin ha. Gano'ng kalaki lamang, tol? Gano'ng kalaki lamang? Ha?
Okay. Puta, mukhang okay yun. Riser boy set up. Sino yung napakausok Walang namin eh? magdadala ng riser boy set up. Tignan ko lang ha. Wait lang. Okay. Goods yun. Goods yun. Goods yun. Tignan ko yun. Okay. 1-0. Tangin na. Sa screen na record na lang magkakatalo. Okay. Kumita na ng 100. Nasabi ko. Parang nagtrabaho. Kotse ko? Nasaan na kotse ko ngayon? Nandun sa gilid. Parang kung walang benta ng bigas. Ay, bantayan nyo, bantayan nyo. Oo, nakabantay na kami. Goods yan, goods yan. Tangin na. Goods yun, goods yun. Ay, tangin na, alam na. Alam na, tol. Okay, Wala na, RBC na putik na yan. okay na. SR na. RBC, SR. ko na lang sa limang bus ko. SR na. Okay, SR. Panalo na ba siya? SR na. Huwag na magkakamaya, SR na. Sukay na sa RBC. Malaki na kinita ito sa fixed time sa RBC. Okay. Salamat yan. Wala si Master. Wala si Udlo. Ikaw mong sulpot si Udlo. Tapos to.